As this moment ay nandito kami sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Dito lang po mismo sa sentro ng bayan na ito para bisitahin ang isa sa pinakamatandang simbahan dito. At kung makikita nyo, ito po yung mismong harap ng simbahan. So bagong-bago na rin. At sa taas ng kampanaryo ay may nakalagay na 1927. Siguro ito po yung taon na kung saan ni-renovate ang simbahan na ito. So yun, ito po yung main door. At sa paligid ay malaki po ang lot space sila para sa magsisimba, para sa magpa-park. So dito naman sa likod ko, ito po yung main gate na kung saan paglabas nyo po ng main gate ay sentro na po yan ng Calabanga, Camarines Sur. So papasukin natin ang loob. So hanggang dito po yung side, napakalaki. Siguro pag Sunday at simbang gabi ay punong-puno itong labas ng simbahan na ito. So halika, pasukin natin ang simbahan na ito. Alright, so bago tayo pumasok sa loob ng simbahan dito lang sa Calabanga, so papakita ko lang sa inyo ang lawak ng gilid ng simbahan na ito. So yun o. So ito po ay may daan dito papasok ng simbahan. So may pintuan din siya. At doon rin ay pintuan rin. Ayan. At doon po ay bahay siguro ng staff at ng pari dito ng simbahan na ito. At dito rin sa kaliwa ko, sa tinuturo ko, ay nandito po ang Adoration Chapel. So ayun, ito po yung lawak ng gilid ng simbahan ng Calabanga. So napakaganda, napakaaliwalas at mahangin dahil nga napalibutan rin siya ng punong kahoy. Right? So, nandito na nga tayo sa loob ng simbahan ng Calabanga. So, isa to sa pinakamalaking simbahan na puntahan natin at na-vlog natin. Kasi kung makikita nyo, yun, napakalawak. Alright? Madaming upuan para sa magsisimba. At syempre, so napakalaki ng retablo. So, sa hindi nakakaalam, ang retablo po ay yung nilalagyan ng mga altar. So, mamaya pupunta tayo dyan. So, dito muna tayo sa pinakaunahan ng simbahan na ito. Kung saan, sa main door. So, ang side po ng simbahan ay napapalibutan po siya ng bato. So, yun. Hindi po gaya doon sa Kipayo, sa Milaor ay bricks. Dito naman po ay bato. Yan. So, tignan nyo. So, sementado. Ayan. At yung pintuan naman nila ay kahoy din. Alright. So, napakalawak ng simbahan. Napakalaki. So, ayun. Mamaya ay tataasin namin ang kampanaryo. Depende kung kaya namin yung taas. Kasi napakalaki ng kampanaryo dito at napakataas. So, yun. No? So, sa intro, makikita nyo talagang yung height ng kampanaryo ay mataas. So, hindi lang namin alam kung saan kami dadaan. Kaya hinihintay namin si Kuya na mag-a-assist sa amin. So, sa mga magdadasal, sa maghihingi ng tulong, magpapasalamat, nandito po si Jesus para pakinggan kayo. So, ito po yung main door ng simbahan ng Calabanga. Ayan. So, doon naman tayo sa unahan. So, ang Adoration Chapel po ay nasa labas ng simbahan. Nasa left side, ay nasa right side in case po nakaharap kayo sa main door ng simbahan. So, yun. Tingnan nyo ang taas. Kahoy pa rin yan. So, yun, no? Napakaganda at talagang maaliwalas ang loob ng simbahan. So, yun. Aside po dito, sa nakikita nyo sa likod ko, meron pa po sila sa side para sa magsisimba. Ayan. Dito po sa bandang kaliwa ko. At dito naman po sa bandang kanan ko ay meron pa din para sa magsisimba. Ayan. So, ibig sabihin, napakalaki ng simbahan na ito. So, dito po tayo sa retablo. Ayan. Sa mismong harapan ng simbahan. Ayan. So, yun po ang retablo ng simbahan ng Calabanga. So, napakaganda. Napakalinis. Ayan. So, binago na rin ang harap nito. So, talagang pag nagsisimba ka dito, talagang may feel mo ang presence ng mahal nating Jesus. Alright? So, yung taas po ng simbahan ay napakaganda na rin. Diba? Napakataas. So, maya-maya lamang ay pupunta natin ang kampanaryo ng simbahan na ito. Depende kung kaya namin ang taas ng kampanaryo. So, ito po yung napakalawak na simbahan ng Calabanga. Buti nga bukas yung simbahan. Kasi pagpunta namin simbahan ng Kipayo ay nagpaalam pa kami. Buti nga pagdating namin dito sa Calabanga, sa simbahan na ito, ay bukas yung pinto sa right side ng church na ito. So, at may nakausap na rin kami na para i-assist kami sa kampanaryo
Kasi nagpaalam pa rin kami kung pwedeng tumaas. Pinayagan naman tayo. So, depende lang daw sa amin at mag-ingat na lang daw kami kasi nga napakataas ng kampanaryo ng simbahan. So, yun, ang ganda ng simbahan. Diba? Oh. Napakalawak, napakalinis. At restore na restore pa rin yung structure ng simbahan. May mga binago lang talaga. Ayan. Talagang hindi rin may iwasan yan. Pero alam nyo, ang pinakamagandang gawin, pag ganitong mga luma na rin, ay sana ma-restore pa din. Para yung itsura ng dating simbahan ay ganun pa din hanggang ngayon. Kumbaga may feel mo na bumalik tayo sa kapanahonan na kung saan nabuhay yung mga kamag-anak natin noon, lolo at lola natin. So, pero napaganda ng retablo. Isa to sa nabisita ko na simbahan na napakalawak at napaganda ng retablo ng simbahan. Ayun, nandun yung mga altar, nakalagay. So, yun. Tataasin lang namin ang kampanaryo. So, yun. Nakuha na namin yung daan papunta sa kampanaryo. So, titignan namin kung gaano kataas. Pag kaya naman, tataasin na namin para makita ninyo. Sementado siya. Alright. Kami na ng dalawa ni Kuya Carlitong tumaas kasi busy yung mga staff dito sa simbahan na ito. So, yun. Safe naman. Tumaas dito para kung may mga paningin sa taas. So, try natin umakyat. So, safe naman din, maganda. Ha? Safe man da. Kaya. So, yung pinunta namin na kampanaryo ng Milaor, doon talaga ako medyo natakot kasi nga mataas at kahoy yung inaakit namin doon. Hindi ganito bakal. So, medyo hindi rin nakakatakot. Right, so, dito naman tayo. Yun. So, hindi natin maakit ang kampanaryo kasi nga, yun lang. Natakpan tayo. So, yun po yung kampanaryo niya. So, tignan ko lang kung kaya ng sikmura ko tasin. Sus, di kaya barkada? Di kaya? Hindi nating kahitasin. Nakakatakot. Ayan. So, sulong daw. So, nandito nga kami sa isang palapag ng kampanaryo kaso hindi ko kaya akyatin kasi napakataas. Alright. So, pero ang kampanaryo ay nandito na. So, yun. So, ayaw ko nang tignan kasi nahihilo na ako pag tumitingin ako sa baba ng simbahan. Alright. So, pero nasa isang palapag kami ng simbahan na ito. So, ng kampanaryo ito. Ayan. At kung makikita nyo, napakataas na yan. Ha? So, isang eskwelahan. Tapos, ito yung simbahan. Alright. So, isang parte ng simbahan. Talagang nakakatakot rin. Hindi ko kayang akyatin. Kasi medyo nga talo ako sa taas ng pag ganitong mga eksena. So hanggang dito lang talaga ako. Kaya mong kuhanan dyan. Parang ko na lang. Oo. Buti nga si Kuya Carlito ay yung tapang eh. So pero ako, butya, hindi kaya. Pero napakaganda ng simbahan na to. Sukat ko muna kasi kukuha ng clip si Kuya Carlito sa taas sa may kampana.
Alright, so bago namin tapusin ang vlog na ito, so galing kami sa Kampanaryo, may napansin lang kami dito sa gilid ng simbahan na ito. So meron silang mga lapida dito. So yun Esteban Frutos. Ayan, tapos dito naman sa kabila is I think Catalina Salvosa, died March 15, 1943. And then meron dito si Loreto Espiritu, namatay noong June 13, 1942. So dito po talaga mismo, i-confirm po namin sa staff ng simbahan na ito ay may nakalibing po talaga ditong mga namatay noon. So hindi lang po dito side na to, pati rin doon sa kabila. Meron din doon. So tignan natin. So hindi lang natin ma-verify kung ano at kung bakit dito sila nakalibing. At hindi rin natin alam kung ano ang katungkulan nila dito sa simbahan na ito. Gaya nito, Marciano Abad, died September 24, 1940, hanggang papunta po yun sa dulo. Ayan. So kanina kasi habang naglalakad-lakad kami, may napansin kayo mga parang lapida na. Kaya check namin at kinonfirm namin kung talagang may nakalibing dito. So mga luma ng lapida, gaya nito. So ito, kunyari, Pilar Falcon Andog, died Feb 7, 1947 at age of 75 years old. So Restos Mortales. Ayan. So dito rin, meron din Angeles B. Panibe. So yun lang, hindi nga lang natin alam kung bakit dito nakalibing at anong mga katungkulan niyan dito sa simbahan na ito. So yun, ito yung first time namin na mag-vlog kami sa isang simbahan na meron pong mga nakalibing sa loob mismo. So, tapos ng vlog namin, napansin namin, kaya ginawa namin, i-verify namin kung meron talagang nakalibing dito. So, tapos na kami mag-vlog. So, sa mga nakakaalam kung rason kung bakit meron dito nakalibing sa loob ng simbahan na ito at kung ano-ano mga katungkulan nila, ayan, baka makapag-comment naman kayo sa comment section para malaman din namin kung ano po ang rason kung bakit dito sila sa loob nakalibing. Ayan, so yun, magpapaalam na ako. Magandang hapon sa inyo lahat. Si Papa AJ ito. Peace out. Dito lang po yan, sa simbahan, sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Abangan nyo ang vlog nito.